Sa last part sa ginawa nating recap ay nag-iisip ang ating bida kung paano nito matatalo si Charlan sa kabila ng malaking pinsala ng kanyang katawan at may mga baril pa itong dala. Nagsisimula ang ating recap sa paggamot ng doktor sa pinsala sa natanggap ni Smith Henn sa kamay ng ating bida. Biglang pumasok ang bida at nagulat ang doktor nito sa bigla ang pagbukas nitong pinto sa kwarto. Tinanong agad ito ni Doc kung ano na naman ngayon. Sinabi lang ng bida na wala naman wala naman nagtanong ang bida kung marunong ba silang dalawa magsalita ng French. Sinabi ni Doc hindi naman daw kaunting English lang daw. Naiintindihan naman ito ng bida, na sinabi nito na makikipag-usap lang ako sa kanya, kaya huwag mo napansinin at ipagpatuloy mo lang ang paggamot sa kanya. Tinawag ng bida ang pangalan ni Smith Hen, ano, bakit ka bumalik, masasatisfy ka lang ba kapag pinatay mo ako? Ang Diamond, ano ang ginawa mo sa pera pagkatapos mong ibenta ito? Biglang natahimik si Smith Hen nito, iniisip mo bang ilihis ang tanong, ba? Diba? subukan mo. Pero, hindi natuloy ang pagsasalita nito dahil hinawakan ang bibig nito ng bida. Na sinabi niya na kung magkamali kang lolokohin nako, talagang papatayin kita. Nag-aalala si Smith tungkol sa ibang tao na tinanong ang bida kung okay lang ba ito na andyan sila. Huwag kang mag-alala tungkol sa pagkalat ng kwento dahil hindi sila marunong mag-French. Pumayag na si Smithen na sinabi ang tungkol sa isang bangko, ang Swiss Bank. Pero bakit kanya pinakawala ng buhay, alam ni Charlan, magiging maingat pa rin siya kahit pagkatapos kang patayin. Sinabi lang ni Smithen ay ang account password. Pinaghatian namin ito, kalahati para sa akin, kalahati para sa kanya, kaya kung papatayin niya ako, hindi niya makukuha ang kanyang mga pera. Inisip ng bida na ito ay makatwiran nga, pero hindi ito isang diskarte na kaya naisip ni Smith Hen. Akala mo ba hindi kita kilala, huling babala, huwag mo nang gawing komplikado at sagutin mo ng tapat, bakit binuhay ka pa ni Charlan? Hindi ko naisip yun. Si Charlan ang nagplano noong pumunta siya sa ospital para hanapin ako. At sinabi niya sa akin na huwag kang ipagsabi. May natitirang 10 milyong euro dito. Inisip ng bida na, sa mabilisang pag ito ay higit sa 10 bilyong won, ang diamond ba na ito ay kasing laki ng ulo ng tao o ano? At tinanong ito ng bida kay Smith Henna, ito ba ang blackhead? At ito naman daw ay ang blackhead. Isang hiyas na lumilitaw lamang isang beses sa ilang dekada. Kahit sa mga minahan sa Afrika, ang gintong bato ng demonyo, ito ay isang bagay na hindi ko pa naririnig. Ngayon, naiintindihan ko kung bakit nawala ang isip ni Charlan dahil dito. Agad na tinanong ng bida ang tungkol naman sa drugs. Si Charlan ay mayroon lamang mga sample kasama niya. Napamura ang bida sa sinabi nitong ni Smith Hen na inisip niya na, kapag minalas ako, baka kailangan kong alisin ang mga droga mismo. At tinanong ng bida na, sino ang kanyang binibilihan? Talagang hindi ko alam, kahit pabugbugin mo ako hanggang mamatay, hindi ko malalaman, maniwala ka sana sa akin, Chan. Hindi ako magtitiwala ng isandaang porsyento kay Smith Hen sa sitwasyong ito, pero sa ngayon, tila hindi siya nagsisinungaling. At sa huling katanungan ng bida ay ang power ng bangko. Dahil sa narinig sa huling katanungan ay medyo nabahala itong si Smith Hen. Dahil sa may pagdadalawang isip sa pagsagot itong si Smith Hen. Sinabihan ng bida ang doktor na kung pwede ba itong magalit ng konte. Kaya tinanong nito kung ngayon na ba daw, oo, mangyaring sigaw ka ng kahit ano upang magmukhang sobrang galit ka, ikaw na ang bahala. Ginawa naman ito ni Duke na sumigaw ito na sinabi na, anong sinabi mo, kung bigla-bigla mo akong sinabi hang magalit, akala mo ba gagawin ko lang agad yun, Nurse Kim, ano sa palagay mo ang tungkol sa nilutong lutuin para sa hapunan mamayang gabi? Yun nga dahil sa narinig ni Smithen ito ay inisip niya kung bakit tumaas ang boses ng doktor. Ito ba dahil sinabi niya na mas lalo niya akong sasaktan, o maaaring dahil sa Marami nang iniisip si Smith Hen sa pinaggagawa nila. At dinagdagan pa ito ni Kang Chan sa halip na lugaw, dapat ay tangkatsu ang hapunan. Kaya inisip ng bida na, wala naman talaga ako pakialam sa pera, bukod pa, hanggat hindi bukas ang bibig ni Charlan, hindi ko pa magagamit ito, gayon paman, para mapabagsak siya, wala nang mas magandang sandata na magagamit ko kundi ito. Kaya tinanong na ng bida si Smithhen sa huling pagkakataon tungkol sa password. Kaya ay wala na talaga itong magagawa, sa huli ay sinabi na niya ito na, Smithhen 07020F0913 Africa. At nang narinig na ito ng bida ay nagiba ang muka nito at para itong nagagalit. Habang sa labas ng kwarto ay naguusap ang mga ito at biglang lumabas ang bida, na iniisip na, ang laban ay nagsimula na, kailangan kong manalo dito. At kasabay nito na inisip kung saan ang kanyang telepono at sa palagay ng bida kung nahulog ba niya ito kanina sa hotel habang sa pakikipaglaban. At naiirita na lang ito ni isip ng bida, inutusan ng bida ito na kailangan niya matawagan si Guantak. Kaya ay kanya naman itong tinawagan na sinabi nito na gusto itong makausap ng bida. Kaya ay kanya itong binigay kinausap na ito ng bida. Agad nagtanong sa kabilang linya si Guantek kung anong kailangan nito na sinabi nito na marunon ka pala magsalita ng dayuhan wika. Sinabihan lang ito ng bida na sino naman ang may pakialam at Ano man, may mga sample ng droga sa Namson Hotel, alam mo ba tungkol doon? Nagulat ito sa narinig niya, na inisip ng bida na, nagkamali ako, sa huli, si Ogwang Tak ay isang gangster, kung ganoon, baka si Ogwang Tak ang kliyente para sa mga droga. Ibig sabihin, ang mga taong yon ay maaaring maging mga kaaway ko sa isang iglap sinigawa na ito ni Guang Tak ang bida ukol sa sinabi nito kanina sa Drugs at Namsen Hotel. Na sinabi lang ng bida ay samples putang ina, pareho lang yan, sino bang mga gago ang nagpapatakbo ng walang pahintulot sa teritoryo ng iba. Sa isip ng bida na kung hindi ba sila bahagi nito, pero hindi pa rin ako makasigurado. Sinabi na lang niya na may tatlong French guys na may mga sample, ibig sabihin mayroon ding gustong bumili nito at tinanong kung wala ba itong alam na kung sino ito. Hindi ko alam, nakakapagtaka, kung nagdedil sila sa lugar na iyon, walang paraan na hindi ko ito maririnig. Sa ngayon, ang mga nagbebenta ay mula sa Serpent Venemo, isang gang mula sa France, naniniwala ako na may mga baril din sila sa kanilang dala. At napamura na lang ito sa mga narinig nito sa sinabi ng bida. Nadagdag man ang bida na plano ko na tapusin ito ngayon, tawagan ko sila. Kaya hanap ka ng magandang lugar na magagamit natin. Kung hindi sila lumabas, pupunta ako sa hotel. Maging problema ito kung magdudulot ka pa ng gulo sa hotel ngayon, kahit ang club ay kakabalik lang kanina. Sa halip na doon, mayroong tahimik na villa patungo sa Nemyangju, gawin mo doon, bigyan kita ng sasakyan kung kailangan mo. Sa totoo lang, ang mga French guy na yon ay hindi ordinaryong mga fighter. Huwag mo silang simulan. Magiging masalimuot ang sitwasyon kung seryoso sila sa iyo. Tina mo ba kung magpakumbaba sa aking sariling teritoryo, tigilan mo ang pangmamaliit sa akin. Kung may kailangan ka pa, pwede mong tanungin ang mga kasama mo. Magsisimula na rin akong kumilos, saan ako pupunta, sa hotel o sa villa. Sa isip ng bida na parang hindi siya makikinig sa akin ngayon kung sabihin ko sa kanya na manatili siyang malayo sa gulo. Sinabi na lang nito na, hindi sigurado, magpapasya tayo dyan habang nakaangkop sa sitwasyon. At sa huli ay nagkasundo na ang dalawa at mag ka na lang ito pag makapag na. At sa pagtingin ng oras ay nasa 10pm na ito. Kinuha agad ng bida ang number ng hotel, nagmamadali naman ito na sinabi na wala yan dyan at kanya na lang itong edad dial para sa kanya. Pakiusap, ay connect mo ako sa kwarto 1901, kwarto ni Mr. Charlan, ako ay tinatawag na Kang Chan at may nagsalita sa kabilang telepono sa salitang Pranses, at alam ng bida na hindi ito si Charlan. At sinabi nito na kakausapin ito si Charlan. Hindi siya available ngayon, ipagpaparating ko na lang ang iyong mensahe sa kanya. Kaya sinabi ng bida na operating ito sa kanya. At sa Namsen Hotel, ay tila may kinakausap si Charlan nito, na nilapitan nito ng kanyang tauhan, na sinabi nito ni Charla na kung ano problema nito na hindi ba nakita nito na bisi ito ngayon nagring ang telepono sa guest room at inisip ko na dapat kang agarang ipaalam agad niya itong binulong at sinabi ang tungkol sa Swiss Bank at sa drugs at iba pa at ang huli ay ang salitang God of Blackfield ay naghihintay sa iyo at yun ang sabi niya Nang natapos na ang bida tinawag niya ito na inutusan ito ng bida ang number ni Sodoso Agad naman sumagot si Dosok sa kabilang linya na ginamit ng bida ang telepono ng kasama nitong si Dosok. Tinanong niya kung bakit ito tumawag at hindi niya alam na ang bida ang tumatawag ay tinawag pa niya itong rascal. Nang nagpapakilala na ang bida sa kanya, agad nagbago ang tono ng boses nito na may pagpapawis sa muka. Sinabi ng bida sa kabilang linya tungkol sa guest nila na pangalan na Charlan. At sinabi nito na iulat mo sa akin ang bawat galaw niya, anong ginawa niya kanina, kung nasaan siya ngayon, at kung ano ang ginagawa niya, sa pinakamadetalyadong paraan. Na sinabi naman ito, niya sa bida na, hindi pa gaanong mahaba ang nakalipas, may isang dayuhan na naghanap ng isa pang dayuhan na tinatawag na Smithhen, sabi nila, palaboy-laboy siya sa paligid ng club pagkatapos tumingin sa loob bago ito magbukas. Sa kasalukuyan, nasa restaurant siya at nakikipagtagpo sa ilang mga bisitang koreano. Mga bisita mula sa Korea, alam mo ba kung sino sila? Base sa narinig ko, sila ay mga mahalagang tagapamahala mula sa Seoyeong Motors. At dahil dun sa narinig ng bida inisip nito na, nakikipagtagpo siya sa Seoyeong Motors sa ganitong oras, ito ay kakaiba. Kaya sinabi na lang ng bida na, naiintindihan ko, kung may bago mangyari, tawagan mo agad ang numero na ito, o, oh, by the way, tapos na ba ang paglilinis sa club? Oo, tapos na namin lahat at binuksan muli ang club. Nahanap mo ba ang cellphone ko doon? Hindi ko personal na binantayan ang paglilinis, ngunit hindi ko naman natanggap ang ganung ulat, titignan ko pa ng mas maigi. Okay sige, isa pang hiling, sinabi mo bang si Charlan ay nasa restaurant? Tama, tignan mo ang kanilang mga kwarto at tingnan kung mayroon kang makikitang kakaiba. Pasensya na po, ngunit hindi ko kayang maghalughog sa mga kwarto gamit ang autoridad na meron ako, kahit si Boss Guantak ay hindi makakagawa niyan. Inisip ng bida na, kung sa bagay, teknikal na sila ay isang hotel, mahirap siguro para sa kanila gawin yun. Kaya ay sinabi na lang niya na, sige, bantayan mo lang sila at sabihin mo sa akin kung bumalik sila sa kanilang mga kwarto. May ilang bagay na kakaiba, pero sa ngayon, tila nagkamali nga si Smithhen sa akin, well, sa kanyang kasalukuyang sitwasyon, dahil alam niya ang aking personalidad. Hindi niya ako basta-basta nalang tratratuhin ng hindi maingat. Bamalik tayo sa kaganapan kung saan nag-iba ang muka ni Sharla nang narinig nito ang God of Blackfield. At sinabi na lang nito na naiintindihan niya ito. Na sinabi niya sa mga ito na patawad po ng husto, mayroong agarang gawain na ibinigay sa akin ang punong opisina na kailangan kong harapin. Oh, huwag po kayong mag-alala, nakapag-usap na kami tungkol sa mahalagang bagay, kaya wala nang dapat ipag-alala tungkol sa amin. Kaya nagpasalamat na lang si Charlan sa kanilang pag-unawa nito. Kaya dali-dali na itong lumabas bawat galaw nitong si Charlan ay may mga nakabantay na. Habang nagmamadali na itong si Charlan sa paglalakad ay iniisip nito ang tungkol sa God of Blackfield kung may kinalaman ba si Smith Henry to. Habang naghihintay ang bida sa mga ulat sa hotel ay tumawag na itong si Dosok. Nainulat na nito na bumalik na si Charlan sa kanyang kwarto. At tungkol sa iyong telepono, wala yatang nakakita. At naintindihan naman ito ng bida kaya ay nagpasalamat na lang ito sa magandang trabaho nito. Sa gitna ng matinding iniisip nito na isip niya na ito ang tamang moment para magsisigarilyo. Kung isasama natin ang elevator, dapat ay nakarating na siya sa kanyang kwarto ngayon. Kaya ay kanya na itong tinawagan, at nagpapakilala ito na siya si Kang Chan sa salitang pranses. At sinabi nito na tumawag ako dahil tila mayroon kang ibig sabihin, ngunit baka hindi naman pala kailangan. Mukhang narinig mo ang ilang bagay mula kay Smithen, pero huwag kang masyadong makialam. Dapat ko bang tapusin ang tawag na ito, kung sasabihin mo sa akin kung nasaan si Smithen, ibibigay namin sa iyo ang monopolyo ng karapatan para sa mga sasakyan, Huwag ka nang makialam pa sa labis sa dito. Tinanong ng bida sa kanyang isipan sa sinabi nitong, huwag kang makikisali pa ng higit pa sa ganito. O kung ganon, iniisip niya na pinagtaksilan siya ni Smith Hen. ngunit, ilang tao lang kaya ang maniniwala na ang Kang Cha na namatay sa Afrika ay muling mabubuhay sa Korea, maganda, sa ngayon, sasakyan ko na lang muna siya. Nang natapos ito sa kanyang mga inisip ay sinabi niya, walang kakayahang bayaran ng Kang Yu Motors ang kontratahing halaga. Huwag kang mag-alala, ipinapangako namin sa iyo na ibibigay ang bayad para sa limampung sasakyan lamang. Kaya sabihin mo sa akin, nasaan si Smith Hen? Ayaw ko ng pangako, gusto ko ng dokumento. Kaya dahil doon ay napamura ito at galit na galit ito. Sa totoo lang, hindi ka mukhang mapagkakatiwala ang tao. Bata, aaminin ko may tapang ka para sa edad mo, pero sa kasalukuyan, may isang organisasyon na hindi mo may palagay-lagay na sangkot, kaya itigil mo na ang kabal iwang ito at sabihin mo kung nasaan si Smith Hen. Hindi ko yun iniintindi, kontrata muna, kung magbigay ka pa ng isa pang walang kabuluhang pagsasalita, ituring mo nang wala ng Smith Hen. Ano tungkol sa garantiya na si Smith Hen ay maipapasa ng ligtas kapag naililista na ang kontrata? Kayo ang mga nalulugi, hindi ba't marami kayong pera sa Swiss Bank? Totoo na ako ay may autoridad na magdesisyon, ngunit kailangan ng oras upang magnotaryo ng kontrata at ipahayag ito. Talaga ba, kung ganoon, sabay-sabay na lang tayong bumagsak sa kapahamakan. At hindi na mapaglagyan ang galit nitong si Charlan dahil sa sinabi ng bida. Huwag kang gumawa ng walang kwentang palusot, hindi ako katulad mo Charlan. Talaga nga kayong magkapariho ni Kang Chan na kilala ko. Sa isip ng bida na, hindi pa kailangan ibunyag lahat ngayon. Kaya sinabi na lang niya na, huwag mong baguhin ang paksa, nag-uusap tayo tungkol sa negosyo. Kasama mo ba si Smith ngayon, ang Swiss Bank, Droga, Blackhead, may iba pa bang nagsiwalat nito? Sige, ayusin natin ang kontrata bukas ng sampunang umaga sa business center ng hotel na ito. Sandali lang, kung si tatay ay makikisali sa mga negosasyon, pareho siya at si nanay ay maaaring magkaroon ng panganib, pero hindi ko maaaring basta-basta baguhin ang takbo ng mga pangyayari sa ngayon. Dahil sa pag-iisip ng bida ay hindi agad ito nakasagot kaya tinanong ito ni Charlan kung ano na ang sagot nito. Sige, sampu ng umaga bukas, sa business center, tapos tatawagin ko na muna. Nang natapos na ang kanilang pag-uusap ay galit na galit ito na hinahampas ang telepono nito, na inisip nito na, ang paraan ng kanyang pakikitungo at kilos ng hindi alam kung gaano kasindak ang mundo ay nagpapaalala sa akin sa kanya, na habang ang bida ay iniisip na, iba itong si Charlan kaysa kay Smithen, kahit gaano siya kabilis, ginagawa niya ang kailangan at hindi nagkakamali, siya ay pareho pa rin tulad ng dati. Nakaupo ang bida na malalim ang iniisip sa mga kaganapan ngayon na magulo ang sitwasyon at ang katawan ko ay sira na at nang pagtingin sa orasan ng bida ay nasa 10:45 na ito kaya ay napulupot nito ang baso ng wala sa oras agad na umalis na inisip nito na ang mga problema ng bukas ay para sa bukas sa ngayon dapat kong tawagan ang bahay kaya ay humiram ito sa nurse station ng telepono na iniisip nito ngayon kung ano sasabihin niya at natawa na lang ito na inisip na parang talagang naging high schooler na ako mag-isip ngayon. Nang pagtawag nito sa bahay ay nang nagpapakilala pa lang ito na siya si Kang Chan, sobra na talagang nag-alala ang ina nito sa kabilang linya ng telepono at sinabi ng tatay nito na tila mataas ang boses na sinabi na sobra na nag-alala ang nanay nito na kung pauwi na ba ito ngayon. Isa lang ang nasabi ng bida na oo, at uuwi na ito ngayon. Kaya binalik na niya ito. Na habang naglalakad inisip nito ang kanyang ama at ina ang mga alaala na nakasama niya ito mula noong paggising niya sa katawan nito. Mga pag-alala palagi sa kanya at pagmamahal ay dito lang niya naramdaman sa pamilang ito na wala dati sa buhay nito. Kahit bumalik ako dito mamaya, dapat munang umuwi ako. Nang nakita nila ang bida agad nila itong nilapitan at may hiningi ang bida sa kanila na isang damit para makapagpalit na ito ng damit. At sabihin mo kay O'Gwang Tak at So Do Sok na nagdesisyon tayo na magkita ng alas 10 bukas, kaya kung may mangyaring anuman hanggang sa oras na yun, kailangan nilang makipag-ugnayan sa akin kaagad. Kung sasabihin mo sa kanila yan, mauunawaan nila. At sa bahay ng bida ay tila nakahilata ang ina nito sa kama na tinanong ng ama nito na kung okay na ba ito, at ngumiti naman ito na okay na ito, sinabi ng ama na wag na itong masyadong mag-isip pa at magpahinga na lang ito at alagaan ang kalusugan nito. Sa gitna ng pag-uusap nila biglang may tumawag ito sa kanya. Natinanong ng ama ng bida kung ano ang ibig mong sabihin, totoo ba yan, na-check mo ba ng maayos, kinumpirma ba ng tanggapan sa pransya, sigurado ka bang hindi ito isang maling pagsasalin? Hindi, hindi, hindi ko sinasabi na tutol ako, hindi ko lang mapaniwalaan ito, bukas ng alas 10, oo naman, sige, sige, magandang trabaho, naintindihan ko. At naiwan na hindi makapaniwala ang ama ng bida, na tinanong ng ina nito kung ano ang nangyari. Kung babayaran natin ang kontrata para sa limampung sasakyan, ibibigay nila sa atin ang monopolyo para sa mga sasakyan ng gang sa Korea sa susunod na dalawampung taon. Ano ang ibig sabihin nun, ibibigay nila sa atin ang monopolyo para sa lahat ng sasakyang gawa ng gang at hindi lang ang shift, humihingi sila sa atin na magkita bukas ng umaga ng alas 10 para pirmahan ang kontrata. Bakit-bakit nila ito ginagawa, hindi ko rin alam, sinabi nila na ito ay dahil kay Chan. Ano ba talaga ang ginawa niya? Nagalit ba ako sa kanya sa telepono nang hindi ko pa alam ang buong kwento? Biglang may nagbukas ng pintuan at ito pala ang bida, nag-sorry naman ang bida sa pagiging late nitong umuwi. Agad na hinawakan ng ina ang bida tinanong agad kung ano nangyari sa kanyang mga kamay sa kanyang mukha kung bakit may mga injury ito. Oh, ito, galing lang sa pag-eensayo, wala lang po ito sinabi ng kanyang ama na, may tumawag sa akin, sinabi nilang dahil sa iyo sila pumipirma ng kontrata. Sinabi lang ng bida, na talaga ba, sila ay tumawag sa iyo. Hiningi nilang magkita bukas ng alas 10, ano bang ginawa mo? Sa totoo lang, humingi lang ako ng tulong sa mga kakilala sa internet. At bigla na lang niyakap ito ng kanyang ina, kaya ay nasaktan ito. At ito ay umiiyak sa kanya, kaya ay tinanong ito ng bida na kung ano ang problema. Sa totoo lang pag-iisip kung gaano kahirap para sa iyo ay nagpapaalala sa akin, si tatay ang gumawa ng lahat ng trabaho, ako ay nakatulong lang ng kaunti. Mas mahalaga sa akin ang kalusugan ninyo mama kaysa sa kontrata. Ganito pala ang pakiramdam ng magkaroon ng pamilya. Tama, sa ngayon, alam mo ba si Ginoong Sok Kang Ho, ang PE teacher ko? Nabangga siya sa isang aksidente sa trapiko, kaya iniisip ko na bisitahin siya sa ospital para makita siya. Iniisip kong magstay ngayong gabi kasama siya. Nagtanong ang ina nito kung saan pala ang family members nito. Kamakailan lang silang umalis papuntang probinsya. Sinabi na lang ng ama ng bida na have a good time. Nakinagulat ng ina, at nagpasalamat naman ang bida nito. Sasamahan kita pababa, iniisip ko rin na lumabas sandali para magyosi. At naintindihan naman ito ng bida. Habang sa labas nakaupo ang mag-ama, ay tinanong si Kang Chan ng kanyang ama na, tumulong ba sa iyo ang mga gangster na yon? Hindi sila tumulong, paano nga ba makakaapekto ang simpleng grupo ng mga tao na nagpapakalat sa ating bansa sa isang banyagang kumpanya? Tama nga, ano nga ba ang ginawa mo? Huwag mong gamitin ang mga kakilala sa internet bilang palusot ngayong pagkakataon. Huwag mong kalimutan na ako ay isang negosyante. Ito ay isang proposal na una nang inihain sa akin ni Mr. Charlan, sasabihin ko sa iyo ang mga detalye mamaya. At bakit naman, dahil kung hihingi ka pa sa akin ang higit na impormasyon ngayon, wala akong magagawa kundi magmadali at magsinungaling sa iyo at ayokong gawin yun. At naiintindihan naman ito ng kanyang ama na may kalakip na pagpapasalamat. Ang iyong ama ay may utang na loob sa iyo ngayong pagkakataon. At ngumiti na lang nito ang bida, huwag kang masugatan, walang kabuluhan ang kumita ng bilyon kung hindi ka naman malusog, at sinabi na lang ng bida na kanya itong tatandaan, nang nakabalik na ang bida sa hospital, at naiirita na ito sa kanila na sinabi na ipagpatuloy mo ang pagiging maayos, okay, gaano kar aming beses mo balak bumati sa akin bawat araw, at binalita nito na nagising na itong si Dero, at tuwang-tuwa ang bida sa nabalitaan nito.